Yan, ito yung mga early bird tsaka always present. Mga natalo nung nakaraan. Morning. Siyempre, kasama natin si Batman. Good morning. Master, taga na hike pa yan, no? At banda rito, magsiset up ang house coffee, siyempre, sa Chill Bar Alabang. Uy, lumalakas ang busang wala. Pero maliwanag ng konti yung langit eh. Sana sana tumigil mamaya. Medyo dumadami na tayo rito. Kasi nga ganyan din. Pero si Adrian pumuloy mag-isa. Daling mo taulan. Examen. Si Mang. Ito rin ba? Ano ba? Dito pala kami nakapun dito. Dito pa alam pa. Pero tuloy. Sa ako. Ganyan. J-E-H. Okay, unti-unti lang dumadami ang mga kasama natin sa ride. Medyo... Ha? Sa Sundance pa kami. Tumigil na ulan eh. Sarap. Okay. Ayos. Salamat master sa libre. Ayun! Oh, galing Marilao. Malalayo mga pinanggalingan na itong mga tabi. Nasa Alabang tayo ha. May galing Marilao, may galing Novaliches, may galing Roa City, Roas District pala. Sabay na daw, tumawa si Ana. Ito. Si Val. Si Ronnie. Si Ronnie. Pero hindi nabutan. Uy, si Batman. Ay, Master. Hindi kayo nabutan ng ulan? Oo, sama na lang po. Kubaw. Nakubaw na ako nabutan eh. Nabutan ako ng ulan. Buti na siya nakasakay ako ng bus master. Saan? Sa monumento. Ah. Doon din naman, hindi na rin wala lang. Saan sakayan? Sa monumento, dalawang sakay. Ayala. Saan Ayala ka? Monumento, Ayala. Ah, panis! Ngiti. Sabi namin naka-live eh. Kumakay. Umulan daw sa daang hari. 6:47. 7 o'clock ka magigirada daw dati eh. Maya pa. Marami na stranded at marami pang dumarating eh. At syempre maraming salamat Chill Bar, Sir Mike. Yan naman oh, si Sir Ronnie busog na busog oh. Gutom na. Gumamit na kayo, pinagbabawal ng technique. Busog-busog tayo basta chill at padis ang nagkasigaw sa atin. Tayo pa nagdadatingan eh. Pero maya ride out tayo 7. Oh, yun. At matutuloy na yung ating ride dito sa Chill Bar Alabang.
Kalahin mo, lakas ng ulan kanina pero ang daming dumating dito sa Chill Bar Alabang. Dito naman kung gaano karami yung mga tao rito. Ayan o, siguro kung mga 30 plus o 30 to 50. Maraming salamat Chill Bar Alabang, maraming salamat mga kapotpot, mga master, maraming salamat. At House Coffee, maraming salamat. Tsaka ito, kahit nasa South tayo, hindi lang puro mga taga-South na nandito. Andiyan ang mga masusugid nating kapotpot na ano, talagang nagtsagang dumayo rito. Merong galing Marilao, may galing Novaliches, may galing Roas District, may galing Naik, tapos may galing Marikina, dami. Tapos syempre kami ni Batman, taga Bulacan. Ayos. Okay, at officially simula na ng ride natin. Buti nga tumigil na yung ulan, no? Kaninang umaga, akala ko hindi titigil, ang lakas ng ulan eh. Pero ayun nga, itong mga ito kagaya nito ni Marvin, galing pang Novaliches to. Kalahay mo yun. Masaya to, dami natin eh. Ganda, nakisama na yung panahon. Kanina kala ko titigil yung ulan eh. Ngayon, ganda no. Wala nang ano, pagbabadya. Sana dire-diretso na to. Kaya ba yung bago? Di pa? Di pa po. Kasi Rolly na rin nanalo sa... Ulan eh. Baka mabasa. Oo. Kasi Rolly na rin nanalo sa raffle natin ng anniversary eh. Dami, saya. Ganda ng panahon, no? Kaya nga eh, lamig pa. Yan, daang hari na tayo. Ito mahabang kalsada lang to na ano, medyo masasabi ko payapa ang takbo natin dito. May bike lane, maluwag kalsada, makinis aspalto. Tsaka yun nga, dire-diretso lang. Dire-diretso natin to hanggang Bacoor, hanggang Aguinaldo Highway. Banda rito, presko rito eh. Kaya na masyadong building, open field lang, kaya medyo malamig dito.
Na-miss ko rin tong part na to. Dati nung dito ako nakatira, lagi ako may ikot dito. Isang ikot doon sa Alaska, tapos punta rito, nasa 24 kilometers din. Approaching Evia na tayo. Paglampas natin ng Evia, may mga palusong-lusong na yan dyan, kaya medyo mas bibilis pa takbo natin. Nakatawid na tayo ng Molino. Pa-direksyon na tayo ngayon ng Vermosa sa Aguinaldo Highway. Hoy, imus na tayo. Imus na to. Steel Bikers! Body Steel Bikers! Shout out! Yun, nakarating din sa dulo kung saan tayo mag-U-turn. Grabe, sarap. Ang haba ng padjak natin na yun. Dire-diretso lang. Kaya pagtawid nyo, papunta ng kabila yan. Kabila. Tatawirin natin dito ang Aguinaldo Highway. Pero dito ako ito, mag-U-turn lang tayo. Oh, laki ng putol ng pila. Malamang maraming tumigil sa Vermosa doon nagantay. Master! Woohoo! Master! Shout out sa lahat ng viewers ni Master Ian. Ayun, nakaikot na sa Vermosa. Pag-usapan natin kung pwede tayo pumasok. May mga hindi umikot ah. Ha? Mga shortcut gang. Mas napapagutok siya eh. Sumortcut pala. Ako dyan eh. Tama ko si Mas layo. Pagtingin ko wala nang kahon. Nakakapasok pa tayo, may mga nakatsinelas eh. May event boss. May event? May event eh. Patigil natin. Sige natin. Try natin. Picture na tayo doon sa Dito
ka sa logo. Baka hindi po ninyo pala subukan. Kaya muna tayo, napagod yung mga nag-shortcut eh. Ay, baka pwede. Pagpahingahin muna natin yung mga nag-shortcut. Ay, yung mga nagsabi, hiya naman ako. Puntahan natin. Ah, si Batman. Isa mo rin sa inyo. Ah, nagkaibiyang. Puntahan natin, baka Pwede yan. oo. Balik na lang kay kagad. Hindi, may mga umikot pa eh. Baka di tayo makita. Tayo natin. Yun, makakapasok tayong Vermosa. Anong nakaraan na nandito tayo, hindi tayo nakapasok eh. Ay, hindi pala, harang agad. 1848 on the Ides of March. Jackson Meriwether going to the tether. Fake news, fake news. Fake news tayo. Bawal pala. He had a better plan to be a Union man, to make a run across that Mason-Dixon line. Sabi pwede. Heard tell about Di pala eh. a railway underground, running through the night and always northern bound. Picture lang tayo. When I go, I'll die free in a place where I belong. Virginia falling, Pennsylvania. Join the 25th and shut the guns down. March across the land, those who took a stand. Nobody's got the right to own their freedom. Thank you. Oh, human drone, human drone. Kaya na, pagod ako. Okay, Back to start. Okay, papaalala natin. Magkakalimutan mo natin kasabay mga kasila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, hindi mag-skip na nga. When I go, I'll die free. Kasama raw. In a place where I belong. Back to ano tayo, chill bar. Back to house coffee. Salamat, chill bar! Salamat, Sir Mike! Salamat sa lugaw! Yeah. Shout out! Shout out! Caster pala yung grupo ko na SPT. Okay, okay. Sa chill bar. Let's go, chill bar. Mga gutom na ito mga to, lalo na yung mga nag-shortcut. Totoo, master. Tayo ng shortcut. Let's go, let's go. Siyempre, Sir Mike, maraming salamat. Yes, basta Paris kaiyan and now. Chill Bar. Supportado natin yan, ang Team Apple. Thank you, Master. Yes. As always. Up, coach. Let's go. Maraming sumasama dito sa mga gantong ride na mag-isa lang. Hindi na sila nakakaharap ng mga kakilala. Kaya kayo, kung gusto nyo mag-try sumama sa Yaya Rides, join lang kayo. Follow nyo ako sa Facebook para makita yung mga invite. Kahit mag-isa lang kayo, pwede kayong jumoin. Mike, master! Mike, tama lang tayo! Dati nanonood lang ako, ngayon nakasama ko, Mike! Walang masaya! Walang ulan-ulan! Kahit puputik! Oo! Baka problema, maulan o hindi, masaya na! Shortcut! Shortcut!
dagat. Bye! Okay, yan tayo muna tayo dito sa junction. At maraming nasa dulo. Parang pas kalahati yata ang na wala pa rito. And back to home base. Ay nako, maraming salamat. Maraming salamat at hindi tayo inulan sa buong ride natin. Ano lang tayo, kanina lang nung nag-assemble tsaka tayo lang, pero nung pag-uwi wala na. Master. Enjoy ba kayo, Master? Okay naman. Oh, Master, ba't hindi ka nag-ride? Sayang. Diba? Gusto ba? Naman si Mateo, lakas eh. Anay karga eh. Tatamad na nga raw siya kanina eh. Oh, dapat sumama ka rito kay Master Danilo, nag-shortcut. Sumakses eh. Ito, hindi naman sumasama sa ride king. Pagdating ka master permosa na daw. Hindi, mabul ka. Kumain ka na. Tapos naman. Master, nagutom ka. Eh, master. Ito, master. Ayan, tataw. House coffee, the best. Upsize next time, master. Oo. Zyke. Ay, hello, Master. Master, morning. Buhay. Master. Taga saan ka, Master? San Pedro, master. San Pedro. Sinabot ka ulang kanina? Ay, hindi, master. Actually, pinatila ko muna tapos bago ako sumunod sa inyo. Okay. Ayos ba kayo? Dapat mo ano, ang tatak. Wala eh, ito sa labas Paris latte. Ikot muna tayo. Master, kanina pa kita nakita, kain ka ng kain ha. Dami mong gutom ha. Ha? Dami mong gutom. Oo nga eh. Hindi pa ako naghapunan ng kagabi na. Ay, di ka pa naghapunan? Yan ay lahat. Hapunan at almusal. Tagandaan, master. Tagandaan po. Hanggang July ito ngayon. Nag-enjoy naman lahat. Ha? Nag-enjoy ba lahat? Oo, ito naman, Master. Kahit umulan ng pakanina, no? Mga patis ko. Malalakas yung mga to eh. Mga kumakarga ng mga karga eh. Makakabok nila, saging ka to. Napasama din sa yaya ni Master. Last year pa, manood-nood lang ako.
bar para mayroon tayong ano. Kaya pa. Yeah. Ambush. Good morning, iniimbitahan ko po kayo sa Silver Festival Mall Alabang, and then nag-open kami ng 2 p.m. until 4 a.m. every day and every night, and then meron kaming acoustic live band, and syempre yung bago nating DJ female. Ayos, thank you. Oh, wait lang sir. Ay, and then meron meron kaming bagong product, food, chicken wings. Tapos meron din kaming double happy hour rice meal. Aba, so hindi lang pang gimmick, pwede rin Yes. pang food trip. Yes. Yan. Rice meal. Ayos. Thank you. Master, may egg yan. Sir Mike, maraming salamat as always. Always. Pag-suporta sa mga Yaya Rides natin. Para sa iyo, Master. Thank you, Master. Para lang wala. Timing.